Okay, welcome again to my YouTube channel. Right now, ang tatalakayin naman po natin ngayon ay paano mag-set ng meeting at saka mag-breakout room sa Zoom. Okay? So ngayon po, ang first requirement natin ngayon right now is paano mag-set ng meeting. Okay? Kung meron kang app application, meron naman po tayo dito. So, sa app nito, kailangan first, one of the requirement na mag-set kayo ng meeting, kailangan pro po kayo para tuloy-tuloy po ang example, kung gusto nyo ng 8 hours a day, so magko-continue so hindi po siya magka-cut every 40 minutes. Okay? So, dito po, kung nakikita nyo po yung plus button dito, pwede po kayong mag-set ng schedule meeting, same as usual dito. Okay? So, yan, lalagay nyo lang po dyan, set nyo po yan ng 8 hours, minsan 8 hours I think ang pinakamaganda po. Okay, yan, so magseset po tayo dito. Yan, okay, so yun, so hayaan nyo na po to, ito is more on yung pagka may connection sa email. And then, pwede ka rin pong magset, ito example ito. Pwede ka rin mag-set ng meeting dito sa account mo. Login po kayo dito sa Zoom. Okay, sa Zoom account mo. Punta po kayo dito sa meetings. Okay, meetings. And then, yan po. Yun na, kung ano yung ginawa dito sa apps, nakikita rin po dito. So, nagpa-pop up siya. Pwede po kayong gumawa rin ng schedule meeting dito. Okay. Yan. Set po dito. Long oras. So, gagawa po tayo ng meeting. Z0. Gawin natin yan. And description. Example, mga description nyo po. I think dito sa paggawa, walang description yata dun sa apps. So, meeting 001 and then yung description nyo. I think, basta meron din yan. Schedule date, kung example, mag-schedule po ka ng Zoom meeting, pwede po siya. Then, set nyo ng ilang oras, pwedeng 4 to 5 hours. And then, yan. So, yan, set nyo po ito. Pwede nyo pong pag-uwan sa mga pataw po kayo ng meeting, alisin nyo na lang po itong meeting room para hindi time to time, admit po kayo ng admit. Pag kasi nalagay sa waiting room, napunta, pag waiting room sinek nyo, maya maya, click po kayo ng click. So, nadidisturb po kayo pag kayo yung speaker. Okay, sa meeting option, allow participants to join anytime. Yes, check. Mute participant upon entry. Mas maganda. Breakout room pre-assigned. Yes. Sa ngayon, mamaya, i-cookan po natin yan after this nito. Okay? So, save. So, request permission to unmute participants. Huwag na lang pa. Or pwede rin. And check. Pagka meron gusto sila magsalita. Okay? And save. So, yun. Ngayon, makikita mo rin yan dito. So, nakita, nag-pop up. Okay? And then, start natin to. Yan. Bago po yan, copy this invitation. And then, huwag nyo po itong isi-send lahat kasi kailangan nyo nito edit. Kasi ang kailangan mo naman talaga is yung meeting ID at saka password. Tanggalin nyo lang po ito. Okay? Yan. Copy nyo to and paste sa mga taong pwedeng sisindan nyo ng link. Okay? So, ngayon, nagko-connect po tayo dito. Connecting yung account. So, wait po lang natin ha. Yun. So, yun po. Nakagawa na tayo ng meeting. Ngayon, ang gagawin po natin, siyempre, is yung pangalawa is breakout rooms. Paano mo ba mag-breakout rooms? Paano gumawa? Okay? So, bago natin gawin yan, para makita natin,
Pagka ikaw yung host, hindi ka pwedeng mag-minimize. So, pupunta po tayo dito. Punta tayo sa settings. Ito, pagkabago pa kayo, Fro, hindi po ito automatic na nag-i-enable. So, kailangan nyo pong pumunta muna dito sa settings. Okay? Search nyo po ito. Yan. Breakout. Okay. So, pagkabago pa kayo, wala po po ito. Yan. Save natin. Enable. Yan, wala po siya. Okay? Update. Okay. So, dito, makikita nyo. So, ang gagawin natin, mag-i-in po tayo kung talagang hindi siya. Okay? So, login po natin ulit. Yan, dito naman po, kung gusto mo naman i-save yung conversation o yung recording. Okay, stop lang po kasi wala na. Then, connecting. Again, i-check natin. Ito po, gamit po yung breakout room. Pag example, nagbe-brainstorming kayo o umaattend kayo ng training, ng conferences, bine-breakout room po kayo para ma-check nyo kung talagang may naiintindihan ba kayo sa topic, na ano ba yung topic is all about, ano ba yung may shares mo, o kung meron kayong mga ginagawang session o like yung marang pinapagawa yung speaker sa inyo. So, that's game. O, kailangan mong sumabay. So, kailangan natin ng breakout room. Ngayon, nawala po yung breakout room dito. Kasi, in-disable ko. So, ang gagawin ko ngayon, i-in ko muna to. Ito, ibinibigay ko lang yung sample. Okay? This is sample is, pag naging pro ka na, ito, inclusion na po tong breakout room. Ang gagawin mo na lang, hanapin mo. Okay? So, i-enable mo po yan. Save. Allow. Okay, allow host to assign the participants. Okay? And save. So, automatic po siya nag-save. Okay? So, babalik po tayo. Start. Connecting, waiting po natin, check. So, yun, connect po siya. Ngayon, i-check po natin, dito makikita nyo po. Yun, nakita natin yung breakout rooms. Sa breakout rooms, dito, yan, mag-assign po kayo ng room. Example, yung participants mo is more on 50. So, gusto mo to for participants is 10, gagawa ka ng 5. Assign automatically or assign manually. Mas maganda po yung manually kasi pag manually ang mangyayari doon, mapipinpoint mo kung sino papasok mo doon. Okay? Kung then kung let participant choose room, parang asama-sama na lang tayo dito, ganun. So hindi po maganda 'yon. So create 5 rooms, then assign or options, okay? Rename ganda. So, guwapo. Macho. Hili. Ewa. Okay. Dito naman po, siyempre, mag-a-assign po kayo. All participants have been assigned to breakout rooms. So, ang gagawin lang po dito, yan, options, okay, then option, then dito sa time down, breakout rooms close automatically and notify. Allow participant to choose the room. Allow participant to return the main room. Then automatically, mas maganda. Ayan, pwede na rin check mo yan. And then, open all rooms. So, dito, paano mo malalaman, paano mo siya mag-join? Sa pag-join pa lang nila, or pwede mo i-check, gagawa po tayo na example ha. You will be to join. Okay, check ko po yung
meeting ID. Para paano mag-join. Okay? So, mag-join po ako para malaman kung paano talaga siya. Okay. Gamit yung phone 886-4848-6697. Okay. So, hingan po ako ng password dito. So, yun. 195-887. Okay. Okay, minimize natin. Allow. Join without video. Okay. Yan. Parin. Wag lang. Okay. So, makikita natin paano siya magkakapag-join, paano siya ma-assign. Ngayon, i-check natin dito, more. Okay. Rename, make a co-host. Yan. Unassign. So, magpa-pop up pala siya dito. Makikita mo, unassign. So, check mo. Ah, okay. Lalabas siya dito sa name. Dito po siya lalabas. So, check mo. Assign mo siya dyan. And then, yun. So, doon siya sa ganda. Kasi mahilig din sa maganda. So, mag-jo-join din ako doon. Okay, yan. Okay. So, nasa ganda Zoom meeting po tayo. Yan. So, hindi natin nahihintayin. Leave the room. And then, leave breakout room. Balik po tayo doon sa main session. Okay. Ayos, diba? Napakaganda. And then, balik tayo sa breakout rooms again. Join. Okay. See, kasi nasa ina natin yun. So, ngayon, ganun pa rin mangyayari. Kasi nga, oh, yan. Diyan mo i-assign. So, leave the room. And then, leave breakout room. So, yun lang po. Napakadali, no? Ang dali lang gagawin. Ang one of the requirement, kailangan proof po kayo. Kahit basic lang, basic proof pa lang yung gamitin nyo, makakapag-breakout room na po kayo. And then, makakapag-set na din po kayo ng meetings. Ito, ginagamit na gamit po talaga ito si Zoom. So, maraming salamat po pagsasubaybay sa video ito, sa paggagawa natin ng how to connect the how to set the meetings and create a leave out rooms or create a breakout rooms. So, yun lang po. Maraming salamat.